Hello! So, nakikita nyo sa ating screen ay mayroong presentation at mayroong Google Meet. So, di ba, yung iba is, habang ipipresent tayo, hindi natin nakikita yung mga nanonood sa ating presentation sa Google Meet or sa ibang mga online meet. Paano ba natin gagawin yun? So, ngayon, ayun ang ituturo ko sa inyo para naman ma-share ko kung ano yung nalalaman ko about dito. So, manatiling manood at matuto. So, ito na yung first step na gagawin natin para tayo ay makapag-present habang nakikita natin yung mga kasali sa Google Meet. Pwede rin po itong gawin kung ang gamit mo lang ay Messenger Room. Yung FB Messenger Room. So, search natin yung una is Dualless extension. Ito pong Dualless extension. Ito yung gagamitin natin para mahiwalay yung presentation tsaka yung Google Meet. Yan, pindutin natin. So, after nyan, may makikita kayo dito. Add to Chrome. Add natin. Add extension. Then, checking. Habang hinihintay natin to, punta na lang tayo muna sa Google Meet. Google Meet. And sabi po, Dualless has been added to Chrome. So, naka-added na siya. Google Meet. Ayan. So, naka-added na siya. Dito po sa taas, sa kanan, right corner, meron dito ito, extension, yung parang jigsaw puzzle. Pindutin nyo lang po yan. Then, makikita nyo dito yung in-add to Chrome nyo na Dualless. So, ito po yung Dualless. Yung katabi nito, yung katapatan nito, ipipin extension natin para madali nating makita. So, ayan na. Lumabas na. After nyan, punta tayo sa PowerPoint presentation na gusto nyo i-present sa inyong mga student or sa mga ka-teacher mo. Ayan. So, halimbawa, ito po yung aking ipipresent. Ayan. Ayan po yung ipipresent ko. Ang mangyayari po, itong PowerPoint na nasa laptop is ilalagay natin or i-download natin sa Google Drive. Bakit pa natin kailangan i-download to? Nandito naman sa laptop. Kasi po, hindi po gagana yung sinasabi ko po kanina na mahahati. Na makikita mo yung presentation mo, makikita mo din yung nanonood sa'yo. So, eto, ilalagay natin to sa Google Drive. Paano? Back natin. Punta tayo ulit sa Google. And then, i-search natin yung Google Drive. O kaya, add to tab. Then, after nan, ito pong mga maraming bilog. Pindutin lang po. Then, ito, green, yellow, tsaka blue. Ito yung Google Drive. Open natin yan. So, ayaw mag-open. Ayan. After natin i-open tong Google Drive, nakikita nyo dito sa left corner, ang may parang plus sign. Then, nakalagay po na word ay new. Pindutin lang po yan. Then, merong add folder. Kung gusto nyo mag-add folder dito. Then, file upload, folder upload. So, ang pindutin natin ay file upload. Then, copy, open, download. Ayan. Nagda-download na siya.
punta tayo ulit sa Google Meet para mas mabilis. So, join or start a meeting. And lagay niyo yung name or meeting code niyo. Google Drive. Ayan. Habang hinihintay natin, so ito na nga yun, na-open na yung ating Google Meet. Then after nyan, tingnan natin sa Google Drive kung na-download na yung PowerPoint. So ayan, so copy, one upload complete, okay na siya. So tingnan natin. Ayan. So, ito na yun. So, dito sa taas, may nakalagay dito na open with. So, pindutin natin. Then, yung mga choices ganito, Google Slides, Cloud Convert, Doc Hub. So, ang pipiliin natin, syempre yung una, di ba? Gusto nyo ba ng pangalawa? So, piliin natin yung Google Slides. Yan, habang hinihintay natin, nag-open. Ito po, yung ang Google Slides po ay para din po siyang PowerPoint pero nasa Google. Okay po? Wala naman pong mangyayari kung i-download nyo dito sa Google Drive. Ang ginagawa ko po kasi, after kong i-download or i-present tong PowerPoint presentation ko, binubura ko na para kasi hindi mapuno yung mapuno dito sa Google Drive. So, eto na nga. Ayan. Punta na tayo sa Google Meet. Ayan. So, paano nga ba tayo mag-present? So, ito yung present now. Then, piliin natin yung Acronym tab. So, Acronym tab. So, pag sinabing Acronym tab, so, pag sinabi pong Chrome tab, ito yung mga nasa Chrome na naka-open. So, ito po yung ipipresent natin. Copy of 4 pics, 1 word. Yan. So, nakikita na siya. Diba? Naka-present na siya. Pero, bakit ganun? Hindi mo pa rin nakikita yung Google Meet mo. Ang gagawin natin, yung kaninang dinownload extension natin, doon tayo pupunta sa taas. Add extension, Dualless. Yan. Yan, nag-ahang siya. Ayan. So, may iba't iba kang choices kung anong gusto mong piliin na size para mahiwalay yung Google Meet at yung PowerPoint presentation or yung nasa Google Slide. Ayan. Pindutin lang natin. Ayan, naghiwalay na. Then, ayan na. Ayan na siya. Nakikita na yung power presentation mo dyan. So, makikita nyo, bakit walang mga naka-join? Kasi ako lang po yung naka-join ngayon. Ayan. Ayan po. So, eto na yung gagawin. So, maliit po. Ang gagawin natin, i-present natin. Ito, present. Ayan, malaki na siya. Pwede nating i-adjust kung anong gusto nyo. Ayan, adjust. Adjust natin. Ayan, pwede next. Next yan. Next. Ang tawag din sa picture niya. It's family. Ayan. After yan, okay na. Ito na yun. Pwede rin siya sa messenger room. Then, paano kapag yung video is gusto mong i-present? Ang ginagawa ko po is tina-download ko sa YouTube.
para po mas mabilis. Kasi kung dito din po sa laptop, hindi mo rin makikita yung mga bata or yung mga nanonood sa iyo. So, ang ginagawa ko, dina-download ko siya sa YouTube. Ayan. Pwede mo naman i-download sa YouTube ng naka-private. So, kung ayaw mong ipakita yung mga ginawa mo, yung mga video, pwede naman. So, kahit lumipat-lipat ako dito, hindi yan makikita ng bata kasi ang sinishare mo lang naman is itong presentation. Ayan. So, eto nga. Kapag gusto mo mag-share share ng ibang tab, punta ka lang sa mga tab na gusto mo. Then, share this tab instead. Eto yung makikita ng bata. Ayan. Wait natin. So, ito pala din yan. Ayan. Ito yung makikita ng bata, yung Google Drive mo. Then, halimbawa, ito yung sa Dualless. Gusto mong ipakita. Ayan naman. So, ganun lang kasimple. So, paalala po. Kapag mag-upload kayo ng PowerPoint, iwasan po natin maglagay ng maraming video sa PowerPoint kasi pag mas malaki yung MB niya is hindi siya ma-open sa Google Slide. So, inihiwalay ko yung video doon sa PowerPoint. So, hindi ko siya sinasama para mas madali. Ayun. So, sana may natutunan kayo. Kindly like, subscribe, and share po para mas maraming makaalam din kung paano gamitin tong Dualless extension. Okay po. Thank you!